Bakit ba tayo nasasaktan? Bakit tayo pa ulit-ulit nasasaktan? Kasi inahayaan natin ang mga taong sa paligid natin na gawin tayo mga tanga. Kasi hinahayaan natin sila nasaktan tayo paulit-ulit. Minsan, isipin din natin ang sarili natin. Huwag po sila. Kasi sa bandang huli, tayo naman ang magiging kawawa at hindi sila. Kaya bago ka magmahal ng iba, mahalin mo muna ang sarili mo. Dahil walang ibang mamahal sa'yo higit sa sarili mo.